Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam, isang pirasong sayote. Yes, isang pirasong sayote ang bibida sa atin ngayon. Balatan, ikat, alisin ng buto at i-grate ang ating sayote. Sa isang bowl, i-combine natin ang half cup na harina, half cup na cornstarch. Ito yung breading mix, chicken breading mix, any brand. Half cup ng chicken breading mix. Maglagay tayo ng minced garlic. At ang ating ginadgad o kinayod na sayote. Hindi ito pipigain, isasama natin ang pinakasabaw ng sayote. So, hindi na tayo gagamit dito ng itlog. At mapapansin ninyo mga ka-MU, hindi na rin tayo maglalagay dito ng asin o paminta. Dahil templado na ang chicken breading mix. Pero nasa sa inyo pa rin naman kung kulang pa sa inyo ang lasa. Sa akin, okay na to. Magpainit ng sapat na mantika sa ating pan. At pag mainit na, ipiprito na natin ang ating sayote mixture. Kahit gaano kalaki o kahit anong hugis, pwede yan. Okay lang yan. Walang magagalit sa inyo. Mga ka-MU, maliban sa sayote, maaari ninyong dagdagan ito ng iba pang mga gulay tulad ng carrots. Pwede nyo rin lagyan ng dahon ng malunggay, dahon ng sibuyas, at iba pa. Kayo mga ka-MU, anong gulay na ba ang nasubukan ninyong ibola-bola? Please comment below. Pero itong niluluto kong bola-bola ay hindi siya perfect na bilog. Mas gusto ko siya na ganun. Para exotic. Exotic? So ayan, na golden brown na at isa-set aside natin. Grabe ang bango. Next, gagawa po tayo ng sausawan natin mga ka-MU. Ito ay optional po lamang kung gusto nyo pero nakakasarap talaga. Sa isang maliit na bowl, maglagay tayo ng suka, bawang, sili, asin, i-adjust nyo po sa asin, paminta, ngayon tinikman ko mga ka-MU, medyo maasim kaya lagyan natin ng konting asukal. I-adjust nyo po sa asukal, ito yung magpapabalanse ng asim ng ating suka. Yan, okay talks na po ito. Narito na ang ating bola-bolang sayote. Promise, ang sarap. Hindi malalasahan yung sayote. Hindi mararamdaman ng mga kids na gulay ang kinakain nila. Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!